Magandang araw na naman ulit. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mga salitang pagkatapos at yung bago or after and before. Importante na malaman nyo to guys kasi isang word is meron siyang tatlong meaning. At makikita nyo rin sa isang pangungusap kung saan siya nakaposisyon or nakalagay itong mga salita na to is kailangan natin tandaan kasi magagamit natin to sa pang-araw-araw na conversation. Ang pangungusap na ibibigay ko sa inyo ay basic lang para mas madali siyang maintindihan. Pagkatapos, kung sa English pa guys is after, iho, iho, iho. Diretso lang guys. Diba, ba yung nauna is third tone, yung i. Pero kapag may kasama siya, ihow is dire diretso lang siya. Hindi niyo na kailangan banggitin yung i, ho. Hindi na kailangan 'yon, guys. Basta yung importante is yung ho, iho. 'Yon. Unang pangungusap pagkatapos ng trabaho, sabay tayo pauwi. Sangban iho, waman yaw iti hui ja. Sangban iho, waman yaw iti hui ja. Sangban iho, waman yaw iti hui ja. Sangban magkasama yan sila kaysa yung dalawa na yan. Sangban yun yung trabaho. iho iho. Yun na yung pagkatapos. Woman is yung tayo. Yaw. Yaw is kung sa English pa guys is will. Yan guys is nagrepresent siya na mangyayari pa lang. Kasi pag sinabi lang natin guys na woman ichi huyja yun kung ganun lang diretso, guys wala nang yaw ang mangyayari ang nagiging ibig sabihin niya is nangyari na isa pa na character guys or word is yung hoy sa english guys is will pa rin yung meaning niya ibig sabihin is mangyayari pa lang tapos yung ichi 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 yun yung sabay guys kung sa English yan guys is together tapos hui jia, hui jia. ibig sabihin pauwi ng bahay or umuwi ng bahay sunod pagkatapos kumain pupunta tayo ng supermarket bibili ng bagay chufan iho woman yao chu chao mai tong shi. Chifan iho, tayo ay pupunta sa palengke, bumili ng mga bagay. natin. Chifan iho, tayo ay pupunta sa palengke o mag-almusal. Bumili ng mga bagay. Chifan is yung kumain or kain, yan guys. Anoware kapag nag-imbita ng kain, di ba sinasabi natin? In Chifan Uh, tulad din sa atin. Kain tayo. Ganon sa kanila guys. Tapos, iho. Yun, derecho is uh, pagkatapos. Tapos, woman is tayo. Tapos, yao is yun yung sinabi kong will sa English guys. Or nagrepresensya sa future tense. Tapos, chu chu is pupunta sa atin guys is madaming beses natin binibigkas yung chu sa kanila is isa lang sa atin is pupunta tatlo sa kanila is isa lang chu chu chao shi chao shi chao shi pwede lang e diretsyo ng pagkabigkas chao shi pwede lang guys ibig sabihin is supermarket tapos maay maay is bile or bibili. Tongshi, tongshi, ibig sabihin is bagay. Yan yung bagay sa kanila guys. Tongshi, tapos yung sunod na sinabi ko na ibang meaning niya rin. Nag-iba yung meaning niya kasi lumipat siya sa unahan. Siya yung pinakauna. Ang meaning niya na dito is sa hinaharap. Or sa English is in the future. Unang sentence natin, sa hinaharap, pupunta tayo sa Manila. Iho women yao chu Manila. Iho women yao chu Manila. Iho women yao chu Manila. Iho ibig sabihin is sa hinaharap. Or in the future, tapos woman is tayo. Tapos, idugtong na lang natin yung yao chu. Yao chu. Ibig sabihin is pupunta. Kung yung yao is yun yung pu. Tapos, chu is punta. Pupunta. Tapos, Manila. Tapos, sunod is sa hinaharap, pakitaasan mo ang sahod ko. Ihao, ching ni Chao. wo da gong zi. ching ni Chao gongzi, sa hinaharap Ching is paki or please sa ah, English guys tapos ni is ikaw nagrepresento guys sa ah, boss nyo ikaw boss tapos chia, chia. yung pagkabigkas ng cha or ja dyan guys na pagkabasa natin is CH lang yung pagkabigkas niyo Cha, cha, yun yung taasan. Or sa English guys is increase. Tapos dalawang karakter magkadugtong woda is aking or akin. Gongz, gongz, ibig sabihin is salary or sahod. Meron din tayong isa pang ibig sabihin ng iho ito ay later o mamaya. Ngayon, paano natin malaman na later siya? Nakalagay ang ihaw na to guys or later. Meron sa unahan. Tapos meron ding kasunod ng subject. Ito yung mga subject na wo, ni, at saka yung ta. Kunwari, yung sentence nyo is mag-deliver ka mamaya ng pagkain sa Mandarin is iho ni Song Chan, or ni iho Song Chan. Yun guys is nakadepende sa conversation ninyo. Sunod ay yung bago or sa Mandarin is ichen, ichen, ichen. Kung sa English guys is before. Yung unang sentence natin, bago ang exam, mag-snacks muna tayo. 高是以前我们先要吃零食，高是以前我们先要吃零食，高是，高是，特别特别 important exam，然后以前以前,前以前，对了，错郎 guys，以前 is o r before，我们我们 is 大有，先先。 Kung sa English pa guys is first. Parang we go first. Ganon siya yung shen. Tapos yung yao. Kung sa Tagalog guys is gusto. Pero dyan guys is nagrepresent yan siya na future tense. Sa pangungusap na yan. Tapos shi, shi, shi is kain. Ling shi, Lingshi. Ibig sabihin is snacks. Dito naman tayo sa isa pang kahulugan ng Ichen. Ang sentence is ako at si Wang ay magkaklase noon. Ichen, wo he xiao wang shi -xi tong shi. Ichen, wo he xiao wang shi -xi tong shi. Ichen, Ichen, same lang na character. O words. Pero iba na yung uh, kahulugan niya. Siya na yung nagiging noon. Or sa English yan is in the past. Ito yung nagiging meaning niya guys. Kapag medyo matagal-tagal na. Pero kapag medyo bago-bago pa. Pwede rin siyang tawagin guys na kamakailan lang. Or sa English is previously. To naman guys is depende rin sa pag-uusap ninyo. Yung pagkakalagay pala nitong Ichen na to guys, pwede lang siya pagkatapos ng Wohe Xiawang Ichen Shi Tongshi. Pwede lang siya pagkatapos ng Xiawang, pagkatapos ng mga subject guys. Pwede lang din siya. At least din na alam niyo na tatlo yung meaning niya, yung dalawang word na binigay ko ngayon, yung Ichen sa yung iho. Sunod is wo he xia, wang. Wo he xia, wang. Ako, yung wo. Tapos he is at. Sya Is yun yung wang na pangalan guys. Sa China kasi guys, is tinatawag nila yung mga pangalan sa unahan is merong xiao. Kunwari, ang pangalan is long. Tinatawag nila yan guys para medyo friendly yung pagkatawag is Xiaolong. Kung sa atin pa guys, kung sa Tagalog is parang dinududong natin, dudong long, parang ganun. Meron ding iba sinasabi, di ba? Bai, bai long. Oh, ganyan siya. Tapos tongshu, tongshu, tongshu. Diretso lang guys. Ang ibig sabihin is magkaklase or classmates. Okay guys, tatapusin ko na to dito. Sisita aja. Zaijian.